Yo! What's up mga boys? Good morning. Just, kumusta kayo dyan? So ngayon, try natin mag daily vlog, no? Sarap muna natin para hindi marinig yung boses natin sa kabilang bahay. Hi! Kumusta kayo dyan mga boys? So ngayon, gusto ko lang i-share, no? Kasi iba na kasi yung ginagawa ko ngayon. Hindi katulad ng una, nandyan ako sa probinsya, sa Mindanao mga boys. Lagi tayo nag-adventure. Yun yung nakasanayan nyo sana ngayon. Suportahan nyo pa rin yung munting channel natin. Ano yung gagawin ko dito? Kasi nandito ako sa Maynila. Mag-daily vlog ng tayo dito mga boys. Ngayong araw, gusto ko lang i-share kung ano yung mga gagawin natin dito, no? So, welcome sa panibagong vlog, panibagong video, at panibagong buhay. Sana mag-enjoy kayo. Yeah! Tara, samahan nyo kung ano yung gagawin natin yun. Yehey! Okay. So yun mga boys, nag-iinit muna ako ng tubig, no? Kasi magkakape tayo eh. Alam nyo na, rice cooker eh. Pinoy tayo eh, Pinoy. Yun, ito yung dito, naman namin sa loob ng bahay. Meron kami saging. Tapos yun, bumili ako kanina ng pandesal. Tapos yun, meron tayong tubig. Yun, simpleng lang dito. Yung nakasanayan sa boarding house, di ba? Shoutout nyo pala sa kape. Ito yung nasanayan, isulong. Dame! Ito yung nasanayan natin kasi sa probinsya, magkape-kape lang tayo, di ba? Ngayon, magtitimpla muna tayo ng kape mga kuys. Gatas. Para sa kasamahan ko mga kuys, gatas. Okay. Oops. Goods na yan. Kasi mamaya, magluluto tayo para sa mga kuys, para sa ating kanin. So yun mga kuys, maliligo muna tayo mga kuys, no? Kasi pagkatapos ating maligo, yun, kain na naman. So ngayon, una muna akong maligo kaysa sa kasama ko dito kasi yun, yung boarding house namin dito mga kuys, no? Ito lang yung room na separated yung CR. Kasi yung ibang room dito mga kuys, no? Sa isang room, nandun din sa loob yung CR. Pero dito sa amin, nasa labas yung CR namin, separated siya. So ngayon, maliligo muna tayo. Ayun, nakatapos na natin maligo mga boys, no? Siyempre, fresh konti. Ayun, dami ng mga bungot-bungot. So, ayun, pagkatapos ko maligo, ayun, nagluto na pala yung samahan ko dito ng sinain namin. Kakainin para, yun, kanin. So, ulam na lang yung kailangan natin ngayon. Kaso, hirapan kayo mga boys kasi wala kami dito. Wala akong lutuan ng ulam, no? So, kailangan natin dapat flexible tayo. So, kasi yung ang rice cooker natin, naprituhan na namin yan. Marami na yung napagdaanan. So, kaso, pag palagi natin ginagawa, syempre masisira. Kasi, pag rice cooker lang talaga. Alam nyo na, pag Pinoy yun na, lisod kayo. Kung sa nilutuon sa rice cooker ba? Rice cooker, prituhan? Rice cooker? Kung agad mais. So, mga kuys, luto na taroon kung ano yung lutuin natin. Yung marami kasi tayong mga canned goods at saka dry goods yan. So, siguro yan lang yung lutuin natin ngayong umaga. Yun. Daily vlog lang, daily life update. Yun. Ilagay mo ko rin yung camera. Yeah. Siyempre, pag
Kasi pag mayroon na talagang ikakamit na goal o mga pangarap sa buhay, kasi kailangan mo talaga mag-sacrifice. Kaya yun, hindi madali, no? So ayun, ano ba kung sabi saya, antos-antos lang. So shoutout nga pala sa mga nakarelate sa mga boarders dyan, yung nakaranas ng pag-boarding. So ayun, ito yung gagawin natin kasi magluluto pa tayo kung ano yung pwede maulam natin yung araw. So ayun, yung title siguro natin, no? A day in my life, a day in my Manila life, a day in basta. Siyempre yung niluto ng kasimahan ko, yun, ano, goods for para tanghali na tumakoys, para hindi na tayo magluluto mamayang tanghali, para hindi na ano, hindi na malaki yung babayaran natin ng kuryente, no? Kaya nga try namin maghanap ng super kalan or yung tinatawag nating gasolit ba yun, yung may maliit na gasol, tapos ano ba, mayroon na siyang burner ba tawag dun kasama, para hindi na tayo mahihirapan at makapagluto-luto tayo dito ng sabaw na gulay o ano pa yung pwede natin lutuan. Kasi pag palagi na lang tayo sa rice cooker, siyempre masisira din to. Kaya pag over na gamit, masisira talaga. Pag nasobrahan na, masisira talaga. Yun mga boy, so ngayon kain na tayo. Natawa yung kasama ko. So meron tayong saging, potassium to, kailangan to. Ito yung ulam natin mga boys. Meron tayong afritada, simple ulam lang. Tapos yun, nagluto tayo na Oilers yan. Yun mga boys, simple ano lang, simple ulam lang. So tara, kain tayo mga boys. Sana ma-enjoy ka sa vlog natin. Simple ang pagkain lang kasi sanay naman tayo sa pang mahirap na pagkain. So mga guys, kain tayo. Shoutout, sino gusto mo shoutout? Shoutout sa mga manonood ni Mauman. Mauman. So kain pa tayo mga boys kasi mamaya mayroon kayong mapuntahan. So samahan nyo namin. Tara! So ayun mga boys, bili tayo ng ulams. Bili tayo ng ulamis. Alam mo. Yun mga boys, dito tayo dadaan. Uy buddy. Yan, arek ko. Good afternoon mga boys. Ay, Shopee. Spiders. Yun mga boys, hanap-hanap tayo ng ulam kasi bumili tayo ng gamot. Gamot. So ngayon, lakad-lakad ta, lakaw-lakaw sa bangin, tatag mo siya masundan ng hapuna. Bili tayong lechon chicken joy. $270, $220, and $234. $135 eh. Yeah, petal sunod. Oh, patrong. Yeah! Kita na eh. Salamat. Tara. Mga boys, pauwi na tayo. Mayroon tayong dalang chicken joy. So ayun, umulan na naman. Chicken joy with lechon manok. Chicken joy with lechon manok. Del. Trabaho natin si Clarence ah. Oh, trabaho ng Clarence. Yung mga boys, dito yung daanan natin pupunta sa boarding house namin, no? So tara, let's move it. Yes sir. Yun! Yes sir. Dito na tayo sa
kwarto natin sa boarding house natin mga boys. So binigyan tayo ng lamesa kasi wala kami lamesa dito. Uy! Shout out kay Kuya. Yun, mayroon tayong lamesa mga boys kasi wala kami lamesa dito mga boys. Diyan lang kami kumakain sa ibaba. Pagkatapos mayroon tayong lamesa, wala tayong bangko. Pero goods na to, pwede na to paglagyan ng lagyanan. Sobrang ano mga boys, lumakas na yung ulan kanina sa labas. So, nandito na tayo sa loob. Simpleng vlog lang ngayong araw. Kumusta kayo dyan? Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe at mag-comment na rin kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo. Ha? So focus na tayo kung sino mo pa shoutout, comment lang kayo sa baba. Yeah! So tapos dito, ano lang, prepare lang tayo para kainin natin sa pagkain. Then boom! Ingat-ingat tayong lahat. So update ko kayo mamaya. Tara! Yo! So, ayun, dinagdagan natin yung kanin natin kanina mga boys. Tapos, yun. Dito yung mga chicken joy with lechon manok. Lechon manok yung ulam natin mga boys. Half lang yung binili natin. We have no money to reach in your bank account and other contact lenses. Kasi we have enough balance in my account na mga boys. Wala tayong moneygrams. So ayun, half ng chicken ang binili natin kasi kami lang din dalawa dito mga boys. So ayun. Tapos yun, tirahin na natin yung tatlong saging mga boys. Mga tirahin pa ito ng iba. Mahirap na. Tatlo kasi may paparating na kaibigan namin isa, si Aljun Cycle. So nandiyan pa siya ngayon sa Mindanao, no? So antayan din lang. So pero ito, tapusin na natin dapat mga kapa. So ganito lang yung buhay natin dito ngayon mga boys. Ano, habang nag-aantay kami sa mga paparating na gagawin, paparating na exam. Yun, ito na muna yung ginagawa natin. Gusto ko mag-update sa inyo. Kaya yun, ngayon samahan nyo kami kumain. At yun, maraming salamat sa lahat sa patuloy na sumusuporta, sa patuloy na pag-vlogging, pag-subscribe at patuloy na nag-comment dyan sa ating lahat. Kumusta kayo dyan sa gusto ano po sa yun sa taga Maynila nandito sa Manila sa Luzon, no? Andito na po ako ngayon sa Luzon, sa na-located po kami ngayon sa Barangay Merville po kami, Pasay City. So ayun, kumusta kayo dyan mga boys? So ayun, kain na tayo. Tapos yun, siguro hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. So ito, gusto ko talaga mag-daily vlog. At least mayroon tayong memories, no? Mayroon akong memories na makikita kung ano yung ginagawa ko dito hanggang nasa Maynila pa. Yun, maraming salamat lalo na sa pamilya ko dyan. I love you, mahal ko kayo. Lola at saka lolo ko dyan sa Sumbuanga, mahal ko kayo. At sa pamilya ko dyan, nasa kung saan kayo ngayon, mahal ko kayo. At sa mga kaibigan ko at mga supporters ko dyan, maraming salamat mga boys. So tara, kain na tayo. Let's move! Tayo, mga kaibigan. Timo, Bisaya pa.